10 di Masarap TV. Alright! What's up guys? Welcome to Masarap TV and to Love TV! soon magkakaroon din ng Juju TV! So for today guys, napakahirap ng content ko ito pero napakasarap. Ang hirap gawin niya, kailangan ng lalim na skills sa pagluluto. Ito, Pancit Canton, hotdog at itlog. So for today, mukbang tayo with Masarap TV again and Love TV! so guys, kain tayo. Cheers! May cameraman din kami, oh. Kain naman tayo. Cheers! Cheers! Anti lang. Sarap na ito, guys. Kamayin ko na nga, oh. Sinay naman tayo, eh. Oh. Bali, ano po ito? 6 na Pancit Canton, 6 na itlog, tsaka ilang hotdog nga ito? 8 hotdog, bali 16 na cocktails. At syempre, dahil tayo ay Pinoy, Pancit Canton ay carbs, kahanin. Oh no! Kapalit na ito bukas, daging. Wala talagang tatalo sa Pancit Canton, no? Kapalit na ito. Cheers! Tama. First time collaboration ko namin ito with Masarap TV. Tunog TV, ha? Hintayin nyo lang. Marami pang pasunog. Siyempre guys, yung sa pandemic, nasa bahay din naman tayo. Minsan, kahit simple pagkain, gawin natin masaya, di ba? Ikaw, masaya ka ba? Bakit? Kasi Pancit Canton. Sa totoo lang guys, bawal sila kumain ng Pancit Canton kasi nga hindi healthy. Ano na naman sasabihin ni Mamsi? Ang healthy ng pinakain nyo. Lagot ka kay Mamsi. Ayun, yung naririnig sa likod, kambal namin yun, lalaki rin pareha. Apat na ako, puro lalaki. Ganito rin kalalaki. Sarap, guys. Ganito masarap paglubo ng Pancit Canton, guys. Ganito masarap sa pagkain niya, punong-puno. Sarap. Hotdog.
mananalo dito guys ha. Kanin ako eh. Tuloy lang. Mas marami mga insan, mas maraming manonood. Diba guys, pag mas magakas na kumain, mas maraming manonood. Kami ang hapon, ulam nyo naman, ulam nyo naman, ulam nyo naman, uy. Ang sarap? Masarap? Masarap ba? Sabi mo, ang sarap! Ang sarap! Yun na lang. Garing nga, may iba naman kayo ulam, huwag nyo araw-arawin ko. Nang una, puro carbs yan. Sunod, puro preservatives yan. Para ma-achieve nyo naman yung ganitong kagandang katawan, di ba? Saka ito. Uulitin ko lang po, 6 na pancit canton po. So ngayon, para ano na lang natira. May isang piraso pa ba ito, Bugeng? Ano, busog ka na? Masama na? So paano guys, merienda na lang namin to. Hindi ginaya, hindi pa kaya mag-mukbang talagang matagal. Pero sakto-sakto lang. Masarap siya, masarap. Kaso hindi kaya kahit ganito kalaki. Small frequent kasi kaya ko wow, small frequent. Kasi maya-maya, pero hindi ko kaya yung marami. So, minaryandahin na lang namin ito mamaya, sayang naman. Ito, hindi pa tapos kumain. Pangalawa ko. So again guys, once again, thank you for watching Masarap TV and Love TV! bye-bye!